Still sleeping. Thank you very much kay Marlex. Ang ganda na ng hair ko. Oh, bongga. Bongga. Still sleeping. Sleeping Beauty pa. Turok pa ang baby. Big boy. Yan, turok pa. Himbing ang tulog. Katabi pa si SpongeBob. Tawag ka na. Tayo na, bibi ko. Ito ko yung bayan. Salamat po. Let's go! Tawag ka na. Ma! Bukas ba? Bukas siya. Katok mo na bag. Ano? Video natin. Saan man si Julia? Saan mo na saan? Ate. Natatakot siya sa aso. Natatakot siya sa aso. Kakabukas ko. Eh, bukas man pala, nalit na yun. Nagkakaroon tape kami. Luko man yun sa mata. Bumabalik din. Nababa ka pa niya. Ano? Nagsaan, Julia? Habi niya, ano, sabi ako mga. Binibili lang yun. May binili lang. Kaalis lang kanina pa. Kanina pa. Nagdaan dito siya. Close the door. Sino nagdaan dito? Uy, Lagyan mo na lang dito. Close the door. Pwede ko ba yan? Spoken dollars pa. Ano yung dalawa? Hindi, mag-asawa yan. Ito ang pusa ni Julia. Ano yung babae? Baliktad na yung itim ang babae. Tahimik lang Yan din ang mga siya. kasama ko sa kwarto lagi. Pero ang galing kasi Dadalhin parang ko yan sa tahimik lang Manila. sila. Doon na nadala mo? Dadalhin ko yan. Dadalhin mo? Bakit kailan ka doon pupunta? Next month. Bakit nahihiya ka? Ha? Kay Marlex. Ano na yun kay Marlex? Makiano din si Marlex eh. 5 taon. Parang may pusa ka din ba doon, Marlex? Oo, meron din yata siya sa bahay nila eh. Orange din ako. Ang cute. Ay, yung ano niya? Orange din. Ang cute. Asan si Mia? Nandun na. Wala pa. Hindi pa siya nag-F2F. Sa UP wala pang FPL. Ay, di maganda na. Sa bahay lang siya. Next sem Okay. daw ata full. Next sem. Vlog ako. Napanood mo ba din yung vlog namin? Hindi pa. Kung ano-ano vlog namin dito. Hindi sa pag ano pa. Tingnan. Okay, Vlad. Maglilikot ka dito sa lagot ka kay Mama Janice. Ha? Tulungan mo si Mama magligpit ng ano. Dadali ka dito, Janice. Lapit ka. May barong. Ang cute. Tingnan mo sa... Andito sa labatin natin. Ayun po. Gihanap ka din na ano. Tarapan sa camera. Tingnan natin ang itsura. Para hindi maglipat. Look at there. Look. Nakita kami barong ang cute. Parang gano'n siya kay Vlad. Ay, very good. Oh. Ay, Makampat. grabe ka pa. Wala ka nga ba? O, tingnan mo. Magbablog. Nakaano lang kasi. Di ba? Nalikot-kot na. Mamagaching ka lang. Let's go na. That right here, coast. Oo, ay naglilikod pa rin lagot ka. Pares ka dyan. Wait!
Vladimir, ha, nakikisama ka na naman sa kaliputan ko. May ebidensya kay Papa. May ebidensya kay kaliputan. Extra man. Bakit abot ako? Si Vlad. Vlad, ito. Sige. Doon ka, Vlad. Malapit na kami umuwi. Malapit na makaka si Mama. Tingnan natin. Tingnan natin yung huling ano niya. Kasi wavy yung buhok. Pala-picturean ko kanina. Hindi natin pinicture. Mapalit na tayo ng damit. Ayan, ginugupitan na si Mama. Pagpakante na naman siya. Ganda na ng buhok na straight na straight. Hindi ko na picturean yung before. Ano? Natin sa harap. please. Buhag-hag kasi. Reveal. Pag hindi na, na ribbon, well, grabe. Tinuro ni teacher, Bibi? Ano tinuro? Oh, hindi ulo. What's it? A kid Mga prep lang. for? Preschool pa lang naman sila, di ba? What's it for? Mm. Mama, it's a... Magana. Tiringinan siguro. Sabi, saan ka naano ka? Parang bruha. Ang kalat na. Ayan, dito pala, oh. Libre na yan. May Pa-picture timer? tayo. Ay, oy, grabe. Uy, blood baba. Nakahubad Tignan mo na si Mama, oh. pa-picture. Straight na ang buhok. Naka-video yan? Mm. Ah, bunga. Mama na. Tapos si Vlad nakahubad. Si Mama nasa vlog. Ay, naku, iba-vlog ako. Sisikat na yan. Ano yan? Ay. Vlog. Ay, anong papangalan ko? Ma-vlog yun. Oh, Mama, vlog ka din. Ma-vlog din daw si Mama. Subscribe din kayo. Ay, sana pala before and after. Hindi ko Ano? nga ma-picture ang kanina. Sayang. Naka-vlog kasi yan ay. Tapos ito ka mo yung hairdresser na magaling. Oo. Pinapromote natin yung si Marlex. Kasunod na ako mapaano dyan. Dry na din yung ano. Tsaka maganda cellophane. Ano? Oh, maganda rin may yan siya. Makinita. Pag ano yun na lang, ma-maintenance ka na lang. Picture ko. I-send ko kay Papa. Maganda. Ano ka? Ha? Napunta naman kami. Ay, si ano? Naka-vlog ba yan? Naka-on lang yung ano. Yung video? Oo, parang minsan kami, normal na capture lang kung ano makuha. Maraming salamat sa sponsor, sa donor, Sa donor. Parang all ano. of them. Donor, Sa donor. Parang all ano. of them. Parang all of them. Tapos sa ano ang pangalan niya? Si Marlex. Marlex. Yan, sa mga taga-diet. Thank you very much kay Marlex. Ang ganda na ng hair ko. Oh, bongga. Bongga. Ako ang may vlog ngayon. Oh. Si Mama naman ang bida daw ng vlog. Para ako si ano. Dapat nakaayos pa talaga ano, may makeup. Sunod na lang. Sunod na lang. Ay, Thank you very much. punta naman kami. Bye-bye.